Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang maliwalas na araw sa inyo mga mag-aaral. Ako nga po pala si Ma'am Kairunisa Nukal, ang inyong guro sa aralin na ito. Ang ating aralin ay hinggil sa gamit ng pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw. Halimbawa ay sumasayaw, nagtanim, kumain. Ginagamit ang pandiwa sa pagpapahayag ng aksyon, karanasan, at pangyayari. Kapag ang aktor o tagaganap ng aksyon o kilos, ito ay isang aksyon. Ang aktor ay maaaring tao o bagay. Halimbawa, nagbigay ng ayuda ang alkalde sa mga nasalanta ng bagyo. Ang salitang may salungguhit ang siyang pandiwa at ito ay aksyon. Dahil ang ginamit na pandiwa ay mismong gumanap ng kilos. Ikalawang halimbawa, nagtanim ng iba't ibang uri ng halaman ang mga guro na kanilang naging libangan. Ang salitang may salungguhit na nagtanim ay siyang pandiwa at ito'y aksyon. Dahil ang salitang nakabilog na ang mga guro ang mismong gumawa ng kilos. Karanasan. Ang karanasan ay nagpapahayag ng damdamin o emosyon na hinudyat ng pandiwa. Sa ganitong sitwasyon, may tagaranas ng damdamin o saloobin. Halimbawa, nalungkot ang Pangulo sa dumaraming bilang ng nagpositibo sa COVID-19. Ang salitang may salungguhit ay ang pandiwa at ito'y nagpapahayag ng karanasan dahil nagpapakita ng emosyon o damdamin na lungkot, kung saan ang tagaranas ng damdamin ay ang salitaang nakabilog na ang Pangulo. Ikalawang halimbawa, natuwa ang mga mamamayan sa magandang balita mula sa Pangulo. Ang salitang may salungguhit ang siyang pandiwa at ito'y karanasan dahil nagpapakita ng emosyon o damdamin na tuwa. At ang tagaranas ng damdamin o emosyon ay ang mga mamamayan. Pangyayari. Kung ang pandiwa ay resulta ng isang pangyayari, ito ay tinatawag na pangyayari. Halimbawa, nagkasakit ang doktor dahil nahawaan ang kanyang pasyente. Ang salitang may salungguhit ang siyang pandiwa at nagpapahayag ng pangyayari dahil ito ang naging resulta ng salitang nakabilog na kung saan kaya ito nagkasakit dahil nahawaan ng kanyang pasyente. Isa pang halimbawa, nasawi ang mga tao sa matinding baha. Ang pandiwa ay ang salitang may salungguhit na nasawi at ito ay isang pangyayari. Dahil ang pandiwa ay ginamit bilang resulta ng isang sitwasyon na kung saan dahil sa matinding baha kaya nasawi ang mga tao. Dahil naunawaan mo ng ating aralin, ating sagutan ang mga sumusunod na pangusap. Tukuyin ang pandiwa at tukuyin kung anong gamit ng pandiwa. Kung ito'y aksyon, karanasan, o pangyayari. Marami ang nahihirapan dala ng nararanasang pandemya. Tama, ang pandiwa ay nahihirapan. Ito ay isang pangyayari dahil nagpapakita ng isang resulta ng isang sitwasyon. Nagplano ang pamilya Mendez ng bakasyon sa Palawan, ngunit hindi natuloy. Magaling.
Ang pandiwa ay nagplano at ito'y aksyon. Dahil ang pandiwa ay nagsasaad bilang tagaganap ng kilos. Nasiyahan kami sa unti-unting ipinakitang pagbabago ng mga tao sa aming barangay. Tama, ang pandiwa ay nasiyahan at ito'y karanasan dahil nagpapahayag ng emosyon na saya. Patuloy na humahanap ng lunas ang mga eksperto hinggil sa sakit na COVID-19. Magaling! Ang pandiwa ay humahanap at ito'y aksyon dahil ginamit ang pandiwa bilang tagaganap ng kilos. Nagalit ang lahat nang malaman ang masama niyang hangarin. Tama, ang pandiwa ay nagalit. At ito'y karanasan dahil nagpapakita ng emosyon na galit. Mahusay ang iyong mga kasagutan. Ngayon, alam mo na ang gamit ng pandiwa. Nababatid kong masasagutan mo na ang iyong worksheet. Kaya't kunin na ang module at simulan mo na ang pagsagot. Hanggang sa muli!